Jay, mandadangal ka lalamot. Untag na napupukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal kay sa nagutan sa labi. Aya, so number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong halkabataan ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 na kabuwasan. Good morning. Masantos tan maabig gaya kabuwasan luyag na Pangasinan.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag na bigat kada kayo amin na po. Maabiga buklas kumuyamin dito na bulinaw tan Sambales. Narito naman tayo upang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issue na dapat nating talakayin ngayong umaga ng Lunes, Pizza sa sa buwan ng Hulyo 2026. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, Mactarion Lingcora, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis, kasama rin si kapaborito Errol Horado dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal at Engineer Jel Franz Pumarin Kayabyab. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga sumbong, mga reaksyon at maging ang mga opinyon, mangyari lamang ay tumawag sa ating hotline 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala sa ating Facebook page. I-search lamang po ang DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Amin pong babasahin ang lahat ng inyong mga komento, mga suggestion at opinion at maging ang inyong mga pagbati sa inyong mga mahal sa buhay mamaya. Alas 6:05 ng umaga. Malakas daw ang ulan dyan sa may parting western. Mula dyan sa may Bugalyo nung nakarang gabi, talagang malakas ang bagsak ng ulan at malakas ang hangin. Hanggang doon sa may Bulinaw. Kaya ingat-ingat lang dahil itong sinasabi lang Super Typhoon Inday ay nakapasok na sa Area of Responsibility o Philippine Area of Responsibility. Kaya dapat mag-ingat tayo sa anumang sakuna na darating sa ating area. Itong nangyayari ngayon dahil yata sa climate change, dahil kulang na tayo sa pangangalaga ng mga kalikasan. Kaya dito sa lalawigan ng Pangasinan, ang pangangalaga sa kalikasan ay napakahalaga dahil ito ang nagbibigay ng ating pagkain, malinis na hangin at panangga sa baha at kalamidad. Pumipigil sa matinding pagbaha at pagguho ng lupa kung may mga punong kahoy sa ating kapaligiran. Ang pagwasak o pagmasaker sa mga punong kahoy o mga century trees sa may Kapitolyo sa bayan ng Lingayen ay matatawag na ang mga nagpasimuno dyan ay puro mga anti-environment dahil sa kailang pagmassacre sa mga century trees
sa paligid ng Kapitolyo, yan po sa may bayan ng Lingayen, Pangasinan. Kaya nagalit ang inang kalikasan kung kaya't nagkaroon ng matinding pagbaha sa Kapitolyo dahil winasak ng mga ilang mapagsamantala sa kalikasan na mga opisyal. Ang pagwasak ng kalikasan ay direktang nagdudulot ng matinding pagbaha sa Kapitolyo. Lalong-lalo na dyan sa may likod ng Kapitolyo. Ay ito rin ang sanhi ng pagtaas ng temperatura dahil sa pagkaubos ng likas na yaman. Patuloy na sinasakripisyo ng ilang opisyal ang ating kalikasan dahil lamang sa paggawa ng water fountain yata ang ginagawa dyan o reflectorize yata, water fountain. Sa katunayan, random natin ang matinding epekto ng climate change. Ang pagbaha at pagguho ng mga lupa dahil walang habas na pagkasira ng kalikasan. Ang walang habas na pagwasak sa mga century trees dyan sa may Kapitolyo sa bayan ng Lingayen, Pangasinan ay isang taasang karahasan sa kalikasan. Lalong nanganganib ang mga iyamang gubat kung patuloy ang ginagawang pagtatanggal sa mga century trees ng mga nakuupong opisyal. Good morning, Ka-Erol. Kalungkot, ano? Oo nga Ulan lang yun, ha? Ulan lang. Ulan lang. Ang laging sinasabi, global warming, climate change, magtanim ng puno. Ngayon, pero sa Kapitolyo, putulin ang puno. Magputol ng mga puno. Nagputol, tapos sinabi nila, hindi, magtatanim din naman. Ba't mo pa pinutol? Kaya nga Pwede na bang i-develop ang isang lugar na hindi naman pinuputol yung mga puno? Pinutol o sinira kapalit ng yung reflected water fountain na sinasabi nila. Reflecting pool. Ngayon, may nag-iran na panahon, may summer. Di ba? Nasaan yung mga tao na pumapasyal dyan? Wala na. Yung mga estudyante, mga pamilya na nagbabanding. Okay. Wala tayo reflecting pool. Ang tasarado mo, agaw. Ang tinanong ng mo tanay, na fountain niya silaw-silaw. Kaya binubuksan lang yan tuwing gabi. At pagkatapos ng ilang minuto, papatayin. Wala na. Tapos, parang pinatay na puno. Pagdating na naman ng daytime, nareplalawat. Di ba? Kaya nung maraming mga century-old trees dyan, magmula umaga, madaling araw pa lang actually, may mga nagja-jogging na dyan pagtapos ng kanilang pag-ehersisyo, nandun sila sa silong ng mga puno, ang buto-buto. Kaya nga Kaya ang pagkitil sa buhay ng mga punong kahoy ay isang krimen laban sa kalikasan at sa susunod pa mga henerasyon. So ngayon, tinanggal yung mga punong kahoy. Nasaan yung ating pag-aalaga sa kalikasan ngayon? Ulitin ko, sinabi magtanim, hindi magputol. Magputol, tas magtatanim? Yan ang kung dyan. Ilang taon pa na aantayin yung itinanim mo. Samantalang yung mga century trees dyan sa Lingayen, matagal na po yan at nandyan na po, nagisna na po natin yan. Napakatibay po ang mga yan at yan po ay nagbibigay ng
proteksyon sa atin. Noong panahon ng Espino administration, hindi naman sa ikinukumpara natin makikita mo yung pagmamahal sa kalikasan. Si former congressman, former governor Amado T. Espino Jr. no wala na nang dimukol na abagyurante. Pakargaan to'y takang. Kaya nga. Diba, ipapatayo niya pa rin yung mga natumba na puno at idan to brace. Kaya ang mga century trees ay hindi basta-basta halaman. Ito ay nagsisilbing tahanan ng iba't ibang mga hayop at ibon, tagapag-absorb ng carbon dioxide at proteksyon sa anumang mga sakuna. Ngunit, ang ahensya na humahawak ng kalikasan tulad ng Destroyer Environment and Natural Resources ay walang magawa. Di ba? Ano tawag mo doon sa pahinira? Anong English niyan? The Destroyer. Di ba? Kung ang tinutukoy mo DENR, department yung D. Hindi. Anong ginawa nila sa mga puno? Di ba? Dinisyang the environment. Destroyer, Environment and Natural Resources. Baka wala naman nagawa yung nasa DENR. Hindi nila napigilan ang pagpuputol ng mga century trees sa may Kapitolyo sa bayan ng kasi nga legal. Legal daw. Ang pagpuputol ng mga punong kahoy. Ang provincial government ay pinahintulutan daw ng DENR na putulin yung mga punong nakapaligid dyan sa may Kapitolyo. Dapat magising sa katotohanan ang Destroyer Environment and Natural Resources sa katotohanang pagwasak sa mga punong kahoy. At yan ay isang pagkitil sa sariling kalikasan, di ba? Yung kaligtasan natin, di ba? Kailangan nating ipatupad. Pero, eto, bago ko ituloy yan, dapat magising sa katotohanan, sabi mo. Wala na, late na. May babalik mo pa ba yung mga century old trees dyan? May babalik mo pa ba yung mga puno mas matanda pa sa ating mga lolo't lola? Kung meron pang mga dapat na isip natin yung ating tawag dito pangalagaan na mga century trees, yun sana ang alagaan ng DNR at huwag putulin, di ba? Kailangan ipatupad ang mas mahigpit na batas o magsagawa ng investigasyon. Sino bang sekretary dyan? Juan Miguel Cuna, DENR secretary, kung bakit pinayagan ng DENR dito sa Pangasinan o sa region ang pagpuputol ng mga century old trees dyan sa may mismong paligid ng Kapitolyo. Ang pagpuputol daw ng mga century trees sa Capitol compound sa Lingayen ay pinahintulutan ng DENR dahil ito ay bahagi ng kailang treasure o kaya yung redevelopment sa construction ng reflecting pool sa likod ng Kapitolyo. Pero tapos na yung reflecting pool Meron na namang bahagi na dyan, ginagawa. na building na pinapatayo. Inaprubahan ng DENR ang pagpuputol ng mga punong kahoy sa pamamagitan ng tree cutting permit. Number, tama ba ito? 0807-2025-13 na sinuportahan ng resolusyon ng sangguniang panlalawigan. Sunod-sunuran din itong mga membro ng sangguniang panlalawigan siyempre, kaunonor-ditan. Na kahit alam nilang may umiiral na batas na nagbabawal na putulin ang mga century trees na nasa ilalim ng Republic Act 3571, ay gumagawa pa sila ng ordinansa para
may sa katuparan ang pagpuputol ng mga century trees diyan sa may Kapitolyo. Mga matatalinong mga lawmaker ng Pangasinan, ano? Diyan sa may Quezon City, nagpatupad sila ng ordinansa na nagbabawal sa pagpuputol ng mga century-old trees. Quezon City, Ang batas na ito ay naglalayong protektahan ang mga punong kahoy at pagkasira ng kalikasan. Mabuti pa dyan sa Quezon City, maintindihan nila yung batas. Kung ang ibang lugar, tulad dyan sa may Quezon City, ay mapagmahal sa kalikasan, dito sa Pangasinan, mapag-abuso sa kalikasan ang mga namumuno sa lalawigan ng Pangasinan. Diba? Kaya dapat nating kung sana alagaan ang mga kalikasan natin dahil yan po ay nagbibigay ng proteksyon sa ating kapaligiran. Paano na kung wala na? Binanggit mo kanina Republic Act 3571, abay matagal na pala ito. Matagal na. Pero batas yan. Inaprubahan nung June 21, 1963. Pero naminda na yan ang pagkakalam ko At yan, pinagbabawal nga. At siyempre, ang sinasabi ng batas, kung magputol ka ng kahoy, ito na naman, ay may kapalit. Kung isang punong kahoy, ilan yung kapalit? Ngayon, ang tanong nga, ilang taon din na aantayin mo na lumaki yung tinanim mong punong kahoy. Di ba? Yung RA 3571, an act to prohibit the cutting, destroying, or injuring of planted or growing trees. Di ba? Napakalinaw. Napakalinaw yan di ba? Kanto jay, of scenic value along public roads, plazas, parks, school premises, or any other public grounds. Any other public grounds prohibiting the cutting, destroying, or injuring. So, napakaina po yung batas na yan. Bakit itong mga pwede namang mag-develop ng isang lugar na hindi naman puputulin. Kaya nga, kaya yun ang kwan dyan. Napakalaking katanungan on the part dito sa mga namumuno sa lalawigan ng Pangasinan kung bakit nila puputulin yung mga century trees kapalit ng reflecting pool. Kaya yan ang kwan dyan. Para mo nang pinutol ang buhay ng mga susunod na henerasyon. May yung mga punong kahoy, may buhay din yan. Kailangan na putulin ang mga punong kahoy dahil lamang dyan sa proyekto na yan na hindi naman wala namang return of investment. Diba? Meron bang return on investment yan? Yung reflecting pool? Wala, gastos. Siyempre, yung unang-una, yung maintenance. Maintenance. Diba? Paano i-maintain yung paglilinis dyan? Pangalawa, yung kuryente. At libre ba yung kuryente dyan? Pag pinagana na nila yan? Kaya ngayon ang problema. Paano kasi silong pag mainit at saka pag ulan? Paano ka nabasa? Tamang kalad pool mismo. Unaan mo lang. Kaya nagkaroon ng pagbaha diyan sa may likod ng Capitol. Di ba? Muntik nang dumating na naman diyan sa ginawa ninyong project. Nung nakaraang taon, di ba? Nung pinagpuputol yung mga punong kahoy. Umabot yung pagbaha diyan sa may mismong Capitol building hanggang doon sa harap, di ba? Nagkaroon ng pagbaha diyan. Yun yung mga kasagutan ng inang kalikasan sa inyong ginagawa na pagpuputol ng punong kahoy. Saan ba kadalalaman? Sa laki ng volume ng tubig. Isang gabi pa nga lang yun. Di ba? Isang araw pa nga lang yun.
Kaya, yun ang, umulan, anong... alam niyo po, Paano na pag mismong bagyo na, yung napakalaking volume ng tubig ang dumating dyan? Ganun na lang, yung... walang panangga. Tatanggapin na lang natin na tuwing umuulan, bumabaha dyan? So, walang panangga po yung paparating na mga ganyan na sakuna tulad ng pagbaha, pagguha ng lupa, wala pong proteksyon dahil wala na po yung mga punong kahoy. Habang ang ilang LGU, ibang probinsya, ay pinaghahandaan yung mga ganyang sakuna at hindi nagpuputol ng mga puno, lalo na century-old trees. Dito naman kabaliktaran. Dahil nga magagaling at matatalino ang mga namumuno dito sa lalawigan ng Pangasinan. May sila, beautification. Dahil sa kailang katalinuhan, yan, hindi nila binabasa kung ano ang nasa batas. Diba? Ganyan talaga ang buhay. Kapag galit ka sa kalikasan, ayan, magputol ka ng punong kahoy. At pagkatapos magputol, magtawag ng media at vlogger na nagtatanim ng puno. Ay, late. Ayun yung tinatawag na... Alam mo, ang century-old, walang kapalit yan. Dahil pinutol mo dun, sa ibang lugar mo naman itatanim. Anong protection dyan ngayon sa kapaligiran ng Capitol? Merong mga patanim-tanim kayo ng puno doon sa paligid. Wala na, pinutol nyo na yung mga matatanda at naglalakihan at mauusbong na puno dyan. So, yun yung mga tinatawag na anti-environment. Alas 6:25 ng umaga. Good morning kay Sam Tinte. Diyan sa may Kalasyaw, Pangasinan na. Kay Emma Duque na nasa Australia. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Gawin din si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. At ganoon din si Alvin Sandubal ng Barangay Pututan, Bimali, Pangasinan. May kulanto, may putot-putot sa danom daw. Kaya nga, Pututan. Kumusta na yung tubig nyo dyan? Ganun pa rin ba? Oo. Mabuti yung ilog nila dyan, walang putot-putot. Good morning kay Don Ramon. Bautista Senior. Ayan. Good morning, sir. Former board member yan. Ayan, magandang umaga po sa inyo at papunta na dito sa may Region 1 Medical Center. Si Mr. Health. At good morning din dyan sa may Region 1 Medical Center, yung mga masugid nating tagapakinig dyan. Si Kwan nga pala, Centennial Medical Center Chief, Dr. Joseph Roland Mejia. Magandang umaga. Napakaganda po yung mga ginagawang programa dyan sa Regional Medical Center na ito ay makakatulong sa ating mga kabayan dito sa lalawigan ng Pangasinan at mga karapit probinsya. Yan nga big capacity yung sa 1,500 na. Dati 600. Ayan. So, lalong rami ang mga pasilidad ng Regional Medical Center upang magbigay ng magandang serbisyo sa ating mga kababayan. Sa aming pagbabalik, talakayin din natin dahil ang Mapandan isa rin na nakakuha doon sa award ka-paborito Errol, yung tinatawag na good local yung anong kanyon yung nakuha nilang award. Tumanggap sila ng yung financial housekeeping nung nakaraan, at meron na naman yung award na patungkol doon sa mga kabataan, proteksyon sa mga kabataan. Local Council for Protection of Children. Ayun. Sinasabi.
So yan ang tatalakayan natin makalipas lang po ng ilang paalala. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang ransunata. Dami yung... San ang puta-putang impormasyon? Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Good morning mga kapaborito, 6:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Malaki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan.
Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong Dagupeño, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:35 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Nocturne Lingkora, Timagti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. At ganon din si Engineer Jael Franz Pumarin Kayabyab. Nag-iisa sa puso ng basketballista. Wala pa. Single ba yan? Single. Ay, single. Oo. Good morning kay Manager Joey Baby, nag-iisang batang-batang station manager. Hindi tumatanda. Kalabaw lang ang tumatanda, pero si Joey Baby hindi. Forever baby. Yan. Kasi siya si Joey Baby. Oo. Every morning, naggagatas. Tingnan taon lang yung kabibitutan eh. Ha? 60 years. Hindi naman. Batang-bata pa. Batang-bata ka pa at wala kang alam sa... Yan si Manager Joey Baby. Pag nakita niya yung kanyang ngiti hanggang sa tenga. Ayan. Pero huwag mong sosobrahan yung ngiti mo Alas 6:37 ng umaga. Good morning kay Marilyn Varuna. Siguro kamag-anak ni Dante Baruna ito. Good morning po, watching from Zambales. Ayan. Maabig abuklas kumuyaminita ni Zambales.
Dumako tayo sa alam pang mga balita. Ang bayan ng Mapandan ay nauuri bilang third class municipality. Noong pag-assume ni Mayor Carl Christian Vega, nasa fourth class municipality yan. Ngayon, third class municipality. Na meron silang kabuuan na 318,209,788 na annual investment plan itong taong 2026. Ang naturang pondo ng Mapandan para sa 2026 ay inalaan para sa taunang plano ng lokal na pamahalaan upang pondohan ang iba't ibang serbisyo publiko at mga programa sa bayan ng Mapandan. Ay karaniwan ang pinagkukunan kasi ng pondo ng lokal na pamahalaan, yung mga local government unit ay ang galing sa national tax allocation na ito ay ibinabalik ang ibinabayad na buwis ng mga taxpayers sa pamagitan ng mga magagandang mga programa o kaya mga proyekto ng local government unit. Kaya dyan sa bayan ng Mapandan, sa pamumuno ni Mayor Carl Christian Vega, lahat ng mga pondo ay mapupunta sa tamang proyekto o programa na pinakikinabangan o pakikinabangan pa ng mga taga Mapandan. Dahil sa maging masinop ng bayan ng Mapandan sa mga pundo, ang lokal na pamahalaan ay nakatanggap ng mga iba't ibang parangal mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno national tulad ng Seal of Good Local Government o Governance back-to-back yan for 2 consecutive years. Sa ilalim po naman ng administrasyon ni Mayor Carl Christian Vega. Ikalawang termino ni Mayor at ikalawang award din sa SGLG. Tama? Ayan, tama. Si Mayor Carl Christian Vega at tapat sa kanyang tungkulin. Transparency ang lagi niyang pinapairal at maayos sa kanyang pamamalakad. Kaya malaki ang tiwala sa kanya ng kanyang mga kasamahan. At gagawin din yung mga, siyempre, yung mga national agencies na nagbibigay ng parangal. Ganon din, may mga pondo rin na dumarating dyan upang magawa ang ilang proyekto sa bayan ng Mapandan. May mga senador na nagbibigay ng pondo para sa iba't ibang mga proyekto sa bayan ng Mapandan. Nakita ng mga national official na tapat sa tungkulin si Mayor Vega, kaya ang kahilingan ng bayan ng Mapandan ay naibibigay ng mga senador at mga national agencies. Dahil sa mga magagandang programa ni Mayor Vega, isa sa mga bayan na tumanggap ng Seal of Good Financial Housekeeping ngayong 2026 dahil sa pagiging masinop sa pagpapatakbo ng pondo ng bayan. Sinusunod ni Mayor Vega ang proseso sa pagbili ng mga kagamitan ng lokal na pamahalaan at serbisyo na dapat dumadaan ito sa mga proseso ng bidding upang ito ay mapahusay ang kalidad ng tamang presyo. Naalala ko lang, yung nag-purchase ang LGU ng rescue vehicle ng bawat barangay. At may mga, may isa, may ilan na pumuna dahil daw hindi nasunod yung proseso. Nasunod yan. Pag hindi nasunod ang proseso, bakit nakatanggap si Mayor ng good financial housekeeping? Kaya nga the financial housekeeping. Di ba? So, yung mga issue na ganyan sa bagay, sikat share lang talaga. Ang gano'n ang tuyadakap na gagawin tayo sa kaya leader, maugos din siya. Alam mo kasi, dumadaan yan sa yung procurement. Dumadaan sa proseso yan. Proseso. Yung mga proyekto, mga pag-purchase ng mga kagamitan ng isang local government unit. At yan ay tinitignan ng Commission on Audit. Diba? Ang 20% development fund ng lokal na pamahalaan ng Mapandan ay inilalaan sa tamang proyekto na pinakikinabangan
tulad ng iba't ibang infrastruktura at programa sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Vega. Layon ng pamalang lokal ng Mapandan na maging child-friendly municipality. At yan nga, nakatanggap siya ng mga parangal nga, no? Yung sabi mo. Ang LGU Mapandan ay isa sa mga tumanggap ng ideal rating sa Local Council for the Protection of Children. Ang ibig sabihin nito ay pinoprotektahan na ang mga bata ng lokal na pamahalaan. Yung mga kabataan. Mga kabataan. Isang komite ng lokal na pamahalaan na naglalayong itaguyod ang mga karapatan ng kabataan at proteksyon na dapat sila ay protektahan laban sa anumang pang-aabuso, karahasan, at syempre nandyan din ang kapayapaan. Protektahan ang mga bata o kabataan laban sa physical, mental, emosyonal na pang-aabuso o ang pagsasamantala. Diyan sa bayan ng Mapandan, tiniyak ni Mayor Vega na ang mga kabataan ay may access sa dekalidad na edukasyon at serbisyong medikal. At buo-buo ng at nagpapatupad ng mga programa, mga proyekto, tulad ng mga seminars o kaya mga feeding program dyan sa bayan ng Mapandan. At pinapairal yung kampanya laban sa yung pambubuli o yung mga karahasan. Diba? Kaya ang bayan ng Mapandan ay sumusunod sa mga batas sa ilalim ng Republic Act na number 7610. Ang Special Protection for Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination. Kaya tumanggap ang bayan ng Mapandan ng Local Council for the Protection of Children. Layon ng pamalaang lokal na ng Mapandan na maging child-friendly municipality at makakapagbigay ng ligtas, yung inklusibo at kapapaang komunidad para sa mga kabataan at mayroon yung tinatawag na Child Protection Policy. Ang Child Protection Policy ay tumutukoy sa patakaran sa proteksyon ng mga bata o kabataan na ito ay isang hanay ng mga alituntunin at patakaran na naglalayong tiyakin ang kaligtasan ng mga kabataan. Meron itong batayan ng DepEd, yung Department of Education Order number 40-2018. Ito ay nag-aatas sa mga paaralan na magtatag ng Child Protection Committee upang protektahan ang mga mag-aaral. Ang patakarang ito ay nakabase na rin doon sa iba't ibang batas tulad ng sinabi mo, yung Republic Act 7610 o kaya yung Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Ngunit hindi gaano yatang kwento yung pinapatupad sa mga paaralan na kapaborito i-roll. Pinapatupad naman. Yun nga lang, kapag ang isang bata talaga agmula na pukpukan, ang gano'n antoy pambante mo, ang gano'n antoy subel, talagang gawon tan. Dapat sana ipatupad pa rin ng tama ang mga batas sa bawat pampublikong paaralan. Magkaroon ng zero tolerance at maiwasan ang paglabag sa batas. Ang uri ng pananakit, physical man o emosyonal. Kaya kailangan ng mahigpit na pagpapatupad ng positibong disiplina sa mga bata upang hindi sila gumamit ng pananakit o yung tinatawag na dahil noon may mga corporal punishment pananakit sa mga bata. Dapat i-guide nyo sila sa magandang noon yan noon. Pero na namamatira may bungatuman. Oo nga tingnan mo naman yung bunga nung papaano magdisiplina yung mga guro noon. Sa ngayon natin, labira mo na ba na mandalom lamang estudyante? Kaya nga
Diba? Tapos, nitan lami ateng. Kulkulan to lami teacher. Idalam to lad principal. Idalam to lad DepEd. Kaya nga, yun ang kwan dyan eh. Ang tradisyon noon ng mga guro, noon sama na, kapag nagkamali ang mga bata, meron yung meron yung walay siplat. Diba? Asalin Tama, man. tama, oo. Si kay babaga mo siya kat, inagaw-agaw ka kuno, kabosan nga rin. Hindi mo. Hindi. Hindi mo. Ang ngunit, tumuto lang ilang advocates. Dahil grabe ang pagbibigay disiplina na humahantong sa matinding pananakit daw sa mga batang mag-aaral. Kaya tinanggal ang corporal punishment. Kaya gumawa ng batas ang mga lawmakers na pinagbabawal ang pamamalo sa mga batang mag-aaral sa ilalim ng Republic Act 1716, yung Special Protection of Children Against Abuse and Exploitation and Discrimination, at yung Republic Act 9262, yung Anti-Violence Against Women Under Children. Diba? Ginawa ang batas upang maiwasan ang pananakit na nagdudulot ng physical, mental o emosyonal na maaaring kasuhan ng isang individual. O kaya dyan naman sa mga eskwelahan yung guro ng child abuse. Alam mo, may loophole yung mga batas tulad itong Juvenile Justice Act na ginawang sangkala ng dalawang minor de edad na gumawa ng karumal-dumal na krimen sa Tacloban City. Ang sinasabi nila, hindi raw sila makukulong dahil protektado sila ng naturang batas, yung Juvenile Justice Act. Hindi, ang protection kasi sa mga bata ay yung hindi sila makaranas ng pang-abuso. Pero ibang usapin naman kapag ang gumawa naman ng krimen yung kabataan, dapat ibang usapan naman yun. Kaya nga 14 years old, 15 ang tatulan kasalanan so mamatay. Kaya nga tapos sasabihin na minor kaya hindi pwedeng ikulong. Hindi. Kaya ngayon ang sangkalan buhayin nila yung mga pinatay. Kaya nga di ba? Yung eto, babalik na naman tayo diyan sa may Tacloban. Yung pamamaril. Di ba? Paano yun? Ganun na lang, period. Kasi minor, tapos na. Hindi. Dapat panagutan nila yung trauma nung mga eskwela. Mas matindi yung trauma na nangyari doon sa mga estudyante, yung mga pinatay, ay mga kaklase nila na trauma sila, kaysa yung binuli daw ng dalawang minor de edad, kaya nagawa nila yung krimen. Ano na lang yun? Parang aga manisyan bully ang damay, babalag sulaman to, di linggisan mo na ba man, tantako ka la. Kaya nga di ba, yung 15 years old. Tapos, bubulihin siya ng mga estudyanteng maliliit. Parang ano naman. Parang kung lang, yung alibay. Yun ang sabi nila di ba? Pag mga ganyan pa naman, tignan mo yung gupit. Na nang mumekalito manay, yakin, umanlante. Si kamat, kaklase to. Buli mo, ni ito tingkala, kamu sirin. Ang tababalag sulaman to katinakkokan. Kaya nga, so, yun yung mga bagay nga na dapat na itong Juvenile Justice Act na ginawa, ang nakalagay kasi doon, 15 years old below, hindi raw makukulong. Pero ngayon, nakulong yung 15 years old. Siyempre, krimen yung ginawa nila gumawa sila ng krimen, kaya dapat na panagutan nila yung kailang ginawang kasalanan. Diyan na tayo sa, kunyari, pambubuli. Pambubuli. Ngayon, hindi yan yung yung main reason. Upang gumawa ng krimen tulad ng pagpatay at walang habas na pamamaril sa mga kapwa estudyante. Ang isinisisi daw doon sa may
yung paglalaro at paggamit ng social media. Batay sa kanyan, investigasyon ng Senado at ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center, lumalabas na ang mga suspect ay posibleng na-influensyahan daw ng mga violent gaming apps, tulad ng Gurbax. At ito yun, nakipag-ugnayan sila sa yung mga hinalang online extremist group. Kaya babala sa mga magulang na subaybayan nila ang kailang mga anak sa paggamit ng mga at paglaro ng social media. Hindi po ito yung PisoNet. Hindi PisoNet yung dapat nabantayan. Akin ni sana mo tayo piso nito yung pakapudalad ken. Dagupan. Pakapudalad dagupan. Ang piso net kaya nagkaroon yan para doon sa mga gustong gumamit ng internet na abot kaya. Yung mga walang pampakabit ng kanya-kanyang internet sa bahay. Siyempre doon naman sa micro entrepreneur, yung maliit, malaglabat na yan, hanapan na, di ba? Ngunit ko ang sinasabi nila, kapaborito yun, ewan ko, hindi naman ako naglaro dyan sa PisoNet na yan, may mga daw dyan yung online games dyan sa PisoNet na yan. Hindi ako kasi pamilyar dyan sa PisoNet, hindi ako pupunta sa PisoNet di ba? Yun nga, may mga positive na reaction dyan sa PisoNet na yan. Ang positive dyan, siyempre, yung mga estudyante, gumagamit sila ng PisoNet. Number one, wala silang kakayang bumili ng kailang cellphone para doon sila mag-research ng kailang mga takdang aralin, di ba? Kaya pupunta sila sa PisoNet, hulog-hulog kaya siguro ng piso, at siyempre may time yata yun ngayon, makakapag-research na sila yung kailangan mga assignment. Ang negative kasi, pag naglaro sila ng anumang klaseng laro na nakakasira sa kanilang kalusugan o kaya yung kailang kinabukasan, dahil sinasabi nila, kapaborito Errol, mayroong kwan dyan yung tinatawag na yung Roblox ba yun? Roblox din. Roblox? Oo. Ano ba yung Roblox? Ano ba yung sa online games yan ng mga ng mga kabataan ngayon. Yan. So, dapat binalansi sana ng mga sanggunian panlunsod members yung mga positive at negative nitong PisoNet na ito. Yung negative dyan, siyempre, mawawala ng trabaho yung mga may-ari ng PisoNet at siyempre, hindi na makakapag-research yung mga bata sa kailang assignment, mga takdang aralin sa eskwelahan. Papaano na ang mga ito? Mabuti sana kung bibigyan sila ng mga gadget ng city government para sa ganon meron silang gamitin na pang-research sa kailang takdang aralin sa paaralan. Good morning kay Edelberto Peralta ng Alaminos City. Garon din kay Madam Merna Bustamante ng Kalasyaw. Maaga silang nasa school. Anong barangay yan? Anong eskwelahan dyan sa Kalasyaw, Madam Merna Bustamante? Garon din kay Merlita Abilia, magandang umaga. Maki Mapalaka Paksuryano, magandang umaga sa iyo. Sabi dito ni 0986-4092, mga kapaborito, tama sinabi nyo na maraming nagawa na programa sa bayan ng Mapandan. Si Mayor Biga, salamat Mayor sa mga tulong ninyo sa amin, sabi niya. 0946-6270, si Mayor Biga ay mabait, mapagmahal sa kapwa, kaya nagpapasalamat kami sa kanya. Hindi niya pinapabayaan ang aming
Bayan. Si Buds Vidal, good morning. Si Sir Ben Hobellanos, si Master Zarlo Gonzales, si Peter Agustin, kapaborito, good morning. Si Roger Bronyosa, mas maganda ang bigay na lang nila sa wifi. Mangitarkila ko na yung wifi. Wifi? Oo. Pares na lamang. Kaya nga. Pisonet na lamang man. Oo nga, oo. May pisonet, mambayar ka. Sige. May wifi, man internet ka lang lamang. Si Kuanan Paulo Uson. Mga sangguniang panlalawigan ng Pangasinan. Tuya. Si Babaga to. Lalo na sa batas ng kalikasan, kaya tuloy ganyan nangyayari ngayon sa Lingayen Baywalk. Diyos ko po. Ayan. Siguro may pampuputo, Daikin. Ayan, Kiyo. Okay. Kakiwa. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Bukas na. Kaya bukas na exercise. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam na sa himpapawid. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Lingkor at yung magtipan niya sinan Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, Engineer Netsun Dakal at Engineer Jael Franz Kayabiab. Ang tabayana ng susunod na palatuntunan, Early in the Morning ni Kaoli Navarro, dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan.